tradisyon na natin na magpalaro tuwing birthday mo, syempre. Sige. So, ngayon... Ano, wag lang itong agawang biig maglalaro tayo ng pabubuhan. Bakit? Ano ba? Kala mo may bago? Akala ko may bag. Maglalaro tayo ng pabubuhan. Akala ko party kung gusto mo agawang biig, naka-skirt ako. O kaya habulin saksak. Para maiba. Lagi na lang papupuhan. Eto ang ating ganap ngayon. Hindi ako makakalaro mo, partner. Makakalaro mo yung asawa mo. Okay, sige. Okay, bibigyan Baka ko may connivance na naman yan. Nasa Wala. mananalo. Okay, bibigyan ko kayo ng isang kutsara at isang tinidor. Wow, may pag-ganto-ganto ka pa nalalaman. Super. Alam niyo si Christopher, ang dami po niyang talent. Kaya niya rin po yung mga lobo, kaya niya pong gawing poodle. Yung gawin niya pong ano, Hindi naman poodle yun eh. Poodle yun, yung nagawa mo. Fishball yun. May mga nakatusok na bilog. Okay, game. Okay, the kutsara represents you. Yes. And the Tinidor tinidor represents Jowa Dick. Then, okay. Okay, so magtatanong lamang ako kung sa tingin niyo ang sagot sa aking tanong ay nagre-representa na ikaw Okay. o si Jowa Dick, itaas niyo lang. Okay. Malinaw. Ang taas ng palda? Kutsara o tinidor? Okay! Pero kailangan nakatalikod kayo. Nakakatawa si Chuba. Parang nagruta sa akin. Kutsara, tinidor na! Kutsara, tinidor! Di makaintindi. Okay, hindi ko yung kutsara nagre-represent Sa akin. sa'yo. Yung tinidor. Ang nagre-represent Kay Jowa Dick. Kay Jowa Okay. Dick, ha? Okay. Pag nagtanong ako at sa tingin nyo ang sagot sa tanong ay nagre-represent sa anong kutsara, itataas nyo lamang. Yung palda? Ngayon, pag parehong kutsara, Okay. okay lang, walang punishment. Okay. Pag magkaiba kayo ng sagot, magkaiba Ng kubyertos. kubyertos na itinaas, Oh. magtatanggal kayo ng isang gamit sa katawan ninyo. Ha? Excited na ako magtanggal ng ano. Okay. Talikod. Okay. Sinong judge para makita na na hindi sila nagdadayaan? Okay. Ang unang katanungan. Wait lang, may password yung cellphone ko. Ganyan talaga pag maraming tinatago. May password! Okay! Unang tanong. Between the two of you, Ay, English! Gumaganyan, Chuper. sino ang mas malandi? Kutsara o tinidor? Taas, wala ka biyahan. Okay, ang mas malandi ay si Nicole Liala. Pareho kayong kutsara. Dahil pareho kayong kutsara, si Nicole nag-represent ng kutsara. Si So, ako talaga Jowa mas- Dick nag-represent ng Tinidor. tinidor. Pati na sila parehong kutsara. So mas So, alam malandi na. si Nicole. Okay! Okay, next question. When you were dating, Nax, English talaga. sino? Yung mas start lang yung English, pero yung the rest, Tagalog na. Okay, game. When you were dating, sino ang gumawa ng first move? Taas! Who made the first move? Taas! Magsisinungaling Ay! ka. Taas na! Ano ito ba? Labas! Ako ba? Asa ba si Jowa Dick Kutsara? Ako daw. Ikaw daw ang nagparamdam sa kanya. Actually, ako talaga. Magkaiba kayo ng sagot. Ibig sabihin, pareho kayo magtatanggal ng gamit sa katawan. Pwede bang bra agad? Kung gusto mo, pwede naman. Oh, relo. Tanggal. Okay. Patong muna dyan. Okay, next question. Ready na? Okay. Go! Sino ang mas magaling magluto sa inyong dalawa? Taas! Wow, si Jowa Dick magaling magluto. Magaling magluto, Tama ang sagot. He makes Okay. the best nachos. Okay. Talikod ulit, talikod. Who said, I love you first? Araw-araw, halimbawa, araw-araw sino nag-I love you lagi sa inyo? Okay. At ang sagot ay... Yeah! Hindi ka madalas lagi na una magsabi ng I love you. Ikaw walang nga. Who has the crazier and wackier family? Partido ni Jowa Dick or partido ni Nicole Liala? Sino mas baliw ang pamilya? Okay. At ang sagot ay... Jowa Dick! Pamilya ni Jowa Dick. Ang laki kaya ng pamilya niyan! Waki talaga yun! Masaya. Tama. Oh, magaling itong sumagot ng mag-asawa Yes. nito, Okay. Next question.
Ay, alam ko na sagot dito. Huwag ko nang tanong to. Sino mas magaling na driver? Oo. Alam ko na. Hindi ko naman nagtitrive. Lagi ako tulog. Okay, game. Okay! Sino ang may control ng TV remote? At ang sagot ay si Joey! Hindi niyo pinag-aawayan yan. Hindi niyo pinag-aawayan na mag-asawa yan. Hindi Gusto ko yung channel na to. Ayoko. Gusto manood ng Instagram. Hindi. Wala. Okay. Bigyan ng happy birthday. Mamaya ka pa ba may pumasok nito? Wala. Okay. Walang maghuhubad ngayon. Okay, next question ay... Teka lang, nawalan ako ng background music. Multitasking pa. Oo nga, ikaw lahat. Ikaw lahat. Okay, game. Okay, next question! Sino sa inyong dalawa ang mas magastos sa pera? Ayan na. At ang mas magastos sa pera ay... Si Nicole Liala. Ano ka naman? Ako talaga. Lagi nasa paro, araw-araw. Ay, nasa mall. Lagi nasa mall. Okay, next question. Ah. Sino ang may control ng inyong checkbook? Ayan na. At ang sagot ay... Daya naman, tinuturo niya yata eh. Ako! Si Nicole Liala mas may control sa checkbook. Tama. Hindi kasi siya marunong magsulat sa checker. Tawa-tawa lang si DJ Will. Okay, game. Okay, next question. Isa pa rin nauubad. Yeah. Okay, dito na lang pag mali ang sagot. Si Jowa Dick, halik kay ano? Kay DJ Will. Pero mas matindi parusa para sa Steve. Ha, ganun na lang ha. Sige. Okay, pati ikaw. Dahalik ka kay Oo. DJ. Si Raul. Huwag naman tanggalin ang gamit, boring. Okay, game. Okay, next question. Sino sa inyo ang mas kinabahan nung inyong kasal? Okay. Jowa din. Si Jowa Dick ang mas kabadong-kabado nung Oo kasal nga, ninyo. mas tense na tense. Siya kaya iyak ng iyak. Okay. Gastos Okay, ka. game. Alam namin na pareho kayong mahilig sa sapatos. Ang tanong, sino sa inyong dalawa ang mas maraming sapatos? Taas! Ang sagot ni Jowa Dick, mas marami siya sapatos kesa sa iyo. Ang sagot mo, mas marami ka sapatos kesa sa kanya. Oo. So, mali kayo ng sagot, isa lang ibig sabihin nito. Adi na si DJ Will. Halik na! Marami akong Halik na! sapatos! Adi, mas malaki Nadagdagan daw pa nga eh. ngayon eh. Mas Bigyan marami ako daw ng siyang shoes. Ilang pare sa'yo? 6,782. 6,082 naman. May 82 pa. Ikaw 2,112 lang. So, mas maraming ano, basta magkaiba kayo ng sagot. Okay, hubad. Okay, hindi, wala. Ayoko! Halik na! Halik na! Ah, walang next question. Okay, Hindi next. na. Ayaw. Hubad. Okay, next question. Sino ang pinakamatagal o sino ang mas matagal magbihis sa inyong dalawa? Ay, ayan na. Okay. Okay, at pagkapareho kayo ng sagot, ang Yes. matagal magbihis si Nicole Lian. Tama. Kinakaba si DJ. Okay, next question. Who is the better kisser? Ay, ayan na. At ang sagot si Nicole Lian na. Magaling Ako ka daw talaga. bigli. Oo, Magaling ka talaga. Talaga? Yeah. Ganon? Oo. Sa bagay, kita naman, bibig ka. Okay. Asan po kaya yan, bibig? Isample yung kiss kay DJ Win! Sample! Isample yung kiss kay DJ Win! Sample daw, this, kiss kay DJ Hindi, Wayne. okay lang ako. Busy ako, partner, nagtatambalan. Okay, game. Sino sa inyong dalawa ang mas naunang matulog? At ang sagot ay si Jowa Dick. Tama! Okay, yun na, tama na. Ganun talaga, partner, kapag ka lalong tumatagal, mas lalo Lalong- niyong nakikilala ang isa't isa. Tama. Thank you, Jowa Dick. sa Thank you, pagsabi. Jowa Dick. You are the best. Oh my gosh, grabe. Ikaw na ang peg ng lahat. Na-stress na daw lahat ang mga kalalakihan ngayon Correct. kung paano papapatayan ang ano mo. Dahil na effort naman ginagawa sa'yo. mo.